What's up mga kaniga? Ito na naman tayo para sa isang panibagong video, no? Mag-unbox ulit tayo ng dalawang sapatos na dumating, kaka-deliver lang. Invictus, yung kulang doon sa isang nauna natin na Invictus, which is in Tokyo. Ngayon yung dumating, yung London and Havana. So, ito na, unbox natin. What's up? Eto na mga kaniga, dumating na yung dalawang Invictus shoes natin, no? Kompleto na ngayon yung tatlo. Nung nakaraan, unang dumating, itong ating Invictus Tokyo. Yan. And, ito siya. Nagamit ko na siya once. And talagang Invictus never fails to amaze me pagdating sa comfort na ibinibigay na. Uy! Yan po. And hawig na hawig niya talaga yung sapatos ng Puma RSX Brown. Yan. Ngayon, yung kukumpleto sa trio ng City Pack Invictus. Nahin natin itong London. Right, colorway. Actually, ito yung mas okay sana kung dinamihan nila yung kulay red nito eh. Parang yung sa Madrid sana, kaso yung Madrid naman na kaya, I don't know kung paano i-pronounce, no? Pang babae lang. Gusto ko sana kumuha, no? Kung may panlalaki, kaso wala. So, ito na lang. London. Siya. Actually, sure ako na magiging comfortable din to kagaya nung dalawang Invictus na meron tayo, which is the Tokyo and the Stormtrooper. Okay, yung isang pares. Papalitan ko ng red laces to. Papalitan ko ng red laces. Ito, pakita ko sa inyo, papalitan ko red laces. Yan. Bibili ko yung link kanina. Ito yung susubukan natin ipalit dito. Patingin natin kung magiging itsura kung astig pa. Okay? Next. Yan naman natin isa. Yung Havana. Havana. Ulala. Okay? Ito yung Havana. Yan. Parang yung Wave Runner ba yun? Parang Yeezy Wave Runner. Ang colorway na. Support local mentality, no? Alright. Ayan. Tatry ko naman siyang napalitan din ng lace. Ito yung light sa kanya. Ayan. Tignan natin kung magiging cool. Okay? So, yun lang.